Ito pong orphanage na pinasinayaan natin ngayon ay kauna-unahang orphanage ng Iglesia ni Cristo. Nung mga nakaraang taon po kasi na naglilingap tayo, ay lagi tayong naglilingap sa mga orphanage ng iba't ibang organisasyon, lalo-lalo na sa ibang bansa. Kaya matagal na pong panukala ng kapatid na Eduardo Manalo na magkaroon po tayo ng sarili po nating orphanage. Santos Report para po pasinayaan ang Yakap Orphanage. Napakadami pong government compliance dahil ang pinoprotektahan po dito ay interes po ng mga bata. Ang Bahay Ampunan o Orphanage ay isa sa mga panukala ng ating tagapamahalang pangkalahatan na ito po ay proyekto sa ilalim ng Felix Y. Manalo Foundation. Ang mga permits po o mga lisensya na kailangan pong kunin sa mga government agencies ay ating pong tinugunan upang sa araw na ito po ay maisagawa po natin ang ating inauguration. At dito po kasi sa bansa natin ay ang lahat po ng adoption ay dumadaan po sa court-mandated adoption. Kaya talagang inihanda po natin lahat ng requirements, manpower requirements, may mga social worker po tayo. At lahat po ng pangangailangan ng mga bata ay matutugunan po ng ating bagong orphanage. Layunin po ng ating orphanage ay makatulong po sa mga kabataan, hindi lamang po sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, kundi lahat po ng mga kabataan nangangailangan po ng kalinga. Ang konsepto po ng disenyo ng ating orphanage ay yakap, sapagkat nais po natin na sa pagpasok po ng mga bata sa orphanage na ito ay maramdaman po nila ang warmth at maging feel at home po sila sa orphanage na ito at magkaroon po sila ng sense of belonging. At ginamit po natin ang biophilic design which incorporates nature into the space para po ay maging therapeutic po ang environment ng mga bata. Bilang interior designer po ng Yakap Orphanage ay masayang-masaya po ako sa naging resulta sapagkat ramdam ko po ang pagyakap. Tiyak po ako na sa pagpasok po ng mga bata dito ay mararamdaman po nila ang suporta sa kanila pong development. Ang mga bata ay niyayakap ng tagapamahalang pangkalahatan. Mabigyan sila ng magandang buhay at magandang kinabukasan. Meron po tayo lahat po ng mga nire-require ng ating gobyerno para po sa mga facilities ng isang orphanage ay ating pong tinupad at isinagawa. Para naman po sa manpower, ito po ay may mga requirements din. Ito po ay ating tinutupad at ating po kinukumpleto para po matugunan ang mga pangangailangan ng mga bata. Kasama na po dito mga social worker, mga admin staff, pati na rin po ang security para po sa ating buong facility. Bilang isang social worker po, nais namin na ang mga batang tatanggapin sa orphanage na ito ay magkaroon ng magandang kinabukasan at maging mabubuting tao. Na yan naman po ay ang isa sa mga objectives po ng ating orphanage. Ang Yakap Orphanage po ay located po dito po sa loob ng Ciudad de Victoria. Tayo po ay nakatayo dito po sa may likod po ng Philippine Arena. Malawak po ang Ciudad de Victoria at napili po ito dahil nga po meron pong space para po sa ating Yakap Orphanage. Meron po tayong malaking espasyo dito kung saan maaari pong gumala ang mga bata, makapaglaro, bukod pa po sa ating building. Kaya dito inilagay ito dahil for expansion. Pagka napuno na po itong building na to, ay malawak pa po ang mailalagay natin dito. Maaari po tayong maglagay ng sarili nilang eskwelahan, sarili nilang pabahay. Kung kaya't naghahanda na po tayo na lumaki at marami po tayong matulungan ng mga bata. Simula pa lang ng pandemya, talagang wala pong inisip ang kapatid na Eduardo Manalo kung hindi ang makatulong sa mga nangangailangan, kung ano ang maitutulong natin. Hindi po siya nagsasawang tumulong mula ng pagsisimula hanggang ngayon. Wala pong tigil ang kakaisip ang kapatid na Eduardo Manalo na kung ano po ang maililingap natin at kung ano po ang maitutulong natin. Ang mga pinalilingap po ng kapatid na Eduardo Manalo ay mga tila baga nalilimutan ng lipunan. Katulad ng mga differently abled, mga kapatid natin na IP, itong mga ulila,
ngayon ay mayroon na tayong sariling orphanage. Napakahalaga po ng naging proyekto ng ating tagapamahalang pangkalahatan na Yakap Orphanage. Ipinakikita po nito ang kahalagahan ng pagmamahal sa pamilya. Kung papaanong naitatagpo ang mga kapisanang pansambahayan sa loob ng iglesia sa layuning lalong tumatag ang bawat pamilyang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan po ng proyektong ito ay muli pong ipinakita ng namamahala sa iglesia ang kahalagahan ng katatagan at pagmamahalan ng bawat pamilya. Ang lahat po ng ito, yung paglingap, itong pagtulong sa kapwa, ay walang ibang agenda kung hindi masunod ang utos ng ating Panginoong Diyos na mahalin mo ang inyong kapwa. Kaya't hindi po titigil ang Iglesia ni Cristo sa paglingap at pagtulong. Kaanib man o hindi, ay tuloy-tuloy lang po ang aming paglingap.